Besh, polek besh, fujo kay siya besh. Ay gali diha, ay gali diha. Ay gali diha, kay video ko. Ni hao ma Singapore. Selamat datang Malaysia. Sawadee ka Thailand. Susaday Cambodia. Xin chào Vietnam. Again, ako na yun naging sarang Jimmah kapakang Bisayang Baki. See you sa Vietnam. Hello guys, ako na sa ngayon lagi ng sarang Jimmah kapakang Bisayang Baki and Xin chào Vietnam! Hello guys! Ako na yun lagi ng sarang Jimmah kapakang Bisayang Baki. Oh, talawa! Welcome to Saigon! Nakaloy siya, niribas. Uy! Actually guys, it's around 8 AM in the morning. Day pangilo lagi siya, bes. Oh boy! 8 AM in the morning and namin diri sa ilang roof deck. Pagkuto tawa! So right now, among plan karon is masuroy lamig mga gamay nga mga hotspot. Masuroy lamig mga gamay tourist spot diri sa Saigon kay we don't have much time. We only have until 7 PM. Masiguro takot na? Something like that goes. Something like that. So, million to different Kaya posts. kami ba itanda? Dili, until what time ta diri? Mga 9 7 siguro, mga 7. 9 PM. Yan, 9 PM kaya itong flight pa doon po. Oh. Shock sa 1 million. By the way guys, sa mga bayron nun diri guys. Among bayron nun sa among hostel is 1 million plus. Malaga na bagay. So mo to siya, mag-visit na may gamay nga tourist spot diri like natri dami nga Catholic church nila diri nga inspired by a French creator. Dahil sa kayo. Then i-try na mo ang market, o sa kasikat ka market tong Bibian kami something, then hopefully ma-achieve na mo sa lang katong puppet show, water puppet show actually. Then what else? Tanawin lang kung sa'yo ma-achieve today. Hindi na ako mag-expect of too much kay we have limited time only. Charot. One day rami diri guys. Pag-abot na mo gabi mga 11 PM. Then nakatog raming flight na check out rasad meron dayon. So that's the life of being a traveler. Ay, tourist today ko, sorry. Shit, oh my god, kangilo. Uy, kangilo inaog mga besh. Laban lang. Ikaw sa Alfie Rain. So sa pinakalaagan niya, so dapat di ka makagpaglo. Ayun, wala. Bubalo. Bubalo. Hey. Tawag? So unfortunately, nag-uwan siya guys. So namin din atubangan sa among hostel. So nag-uwan siya heavily. Heavily. Pero look at my hair, darling. Shupa kay. Pero mas puti pa ko ni Muron Al. Mas puti pa ko ni Al. Lagi, oy, mas puti ka, oy. Tapos sa Cyrus, kaya malaki po mga baby girls. Kana na sila mo. Kana ay na, dili na siya for sale. Kana for sale, 150 ra. 150 baht. 150 baht. Ayan, 150 baht. So, kumusta ako na to tong auntie? Uy, si auntie ron, oh, ba, lakas mga bagets, oh. Pili na ako nang mangita na siya dili boys ko. Lakas mga bagets si auntie, uy. Twinning guys sila, nag-concert. Kasi tawag ano ba? Jumper. Ay, pero tayo mo, Saigon stahan dahil.
Actually guys, namin diri at bang sa may sa may Notre Dame niya. Kung mami pasudlo, dito pasudlo ng mga tourist. Huwag to mami para manimba. Pero try na mag-sneak in. Hopefully dili may among hubuan ng among raincoat para di makasuot ko no I mean. Dili buwan mo raincoat. Big sense, spend 5 minutes. Try sa to ba? Attempt ta ba? At least ita mo basol. Ganun ko musuot. Sa Simbahan. Isang gamay ng prayer. Team Regate na tanan ikaw, wala ka. Ay, dito? Murag dili man pwede. Wait lang. Isang mag-pray ka, di pwede. Wala din man pasud. Mag-pray, di ka pwede. Vietnamese ka katulikod ay. Dili Bisaya nga bakit nga katulikod ay dili Bisaya. So punta mong papa ha. Papa Pio. So asa kong sabot dili sila magpasulod kung ongoing ang mass niya. Di sad sila magpasulod na kung pasira na. Ma-open sila balik 4 PM. Pag di ko sure makabot pa 4 PM pero hopefully try na magbalik. Oh my god. Stick ko, yung bandera. Oh my god. Actually, ang atubangan sa cathedral kang image ni Mama Mary. Pag-take na lang po pictures. So hello guys, right now naglakaw namin pa doon sa market o medyo taligsik siya besh. O palaban sa sa raincoat o sa GoPro kaya lusot na. Kumusta ang Power Rangers? Ang question, Power Rangers or Teletubbies? Best, wala joke best. Mga yummy kaya mga tao dili best. Kaya mga cakes. Sabi pa siya kay mga putis, wala ka por-por. Yan. Wapa ilang mga babae sa diri. Chinita nga slim nga pretty. Pagtitit. Kaya mga lucky sad, mga legit looking kahit tanaw. Yeah. Wasay por. Nindot ki sila mga mata. Mas mega pa sa mata sa Chinese, medyo singkit sila. O gilig kayo sila mga motorcycle diri tanawa. Actually, daghan ka sa motorcycle diri. Halos tanan siguro na nakakapatag-iyang motorcycle. So man every time mula aga sa area like bar or coffee shop, daghan sila naka-park ng motorcycle. Managahay din ang tao. Trabaho ba dito? Pinay. Siguro ito daw. Ako sa awa sa late. Ay, great. Ay, great. Wala rin pa ako special direct. Datang, hindi na trabaho. Huwag na nila. Inflation. Inflation dari ang trabaho sa basta doon sa pagkaon din. Kasi gusto naman na mo na rin. Pwede ito mo. Na. Salamat. Sumutuloy siya no. Diri sila go-work na. So mas barato daw din. Lang basta kung kwarta diri sa. Pata na barato ba ang flight ticket diri pa Manila ay pa Cebu pa Philippines sila no. Kung sa i-discarte ba? Anyhow, nana to si Kuya, mas nindot ako to sa Pikasay, dili daw ni kay Magsyo, mahal daw ni diri. Sa motuota kay siya may dugay diri. Tingog sa Cyrus, oy. Sige lang kapakita sa akong vlog, ikaw tingog. Ano English? English just Bisaya.
besh, hipolet besh, fuji kay siya besh. Ay gali diha, ay gali diha. Ay gali diha, ay video ko. Show fuji kay siya sis. Char ko na kita dire. Meng ar. So check na to dire. Nice siya ang mga ko andre besh. Ang mga kaning mga char besh. Oh, no, China. Coconut? No, I didn't say China. Nawala mo magnet? Paano pa mag-usa ka magnet, guys? Can I sit here for a while? Is it okay? Sit. Okay, thank you. We have to buy. Ala ka sa kushupa. No, it's okay. I'm good. Yeah, I'm good. $2 for one. Business is good. Pila ko magpabili na ako Vietnam. Shoot ko siya doon. Excuse me. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Cute kay siya sis. Nag-idiyig ka. Normal rato nila ka tao diri. Oh my god. Mas mahal na diri, mas barato man ito sa gatotong unang nasudlan at bang sa simbahan. Vietnamese. Oh shit, kahumot. Top quality from Vietnam. Akong, sarap. You see the inside. This one very small. This one a bit size. Because this one we don't put fertilizer. But you know the jungle. Yes. This one the jungle. Actually, wala may kibaw sa mabuhaton. Dingo. Top mobile. Lupat na kaya. Dingo kasi sila mga lupid lang. Ano oh, nasa atbang oh. TV point. Ay, magbanat niya ang papa. Very wrong. Hindi tapat ta. Ang wala man din ko nag-apaman. Hindi ako local. Or root, katatin ka ng server. Hindi ko matindog sa gawa sa Iko R. W. Oh, mama nagpamina ito masugatan mo. Kana siya oh. Kana. Kana, truth. Alba. Hello guys, so namin diri sa... Unsa diri oy? Paitan na apil ako banwagon na ako. War Remnants Museum. Oh, War Remnants Museum. Basically mo ni siya ang mga salin during sa Vietnam War. That was around 1947. then actually ang kanya nga trip is ganahan si Cyrus ning idea. Then ganahan si Cyrus nga makita ang mga remnants sa kay murag usan ni siya. It was about in the 1960s, 70s when the Cold War started, and it was the Americans and the Russians rising to power between communist, capitalist people. Unsa may nakapahook nimo sa story sa Vietnam War? Sa una, World War II, Cold War. So PDP. murag na kay interest sa mga history. High school pa man. Hello guys, sorry wala ko magdugay nga to sa sulod. Actually ang museum kaya na siya 3-story building ang museum. Ang lower part is ang mga photo exhibits o saka journalist nga present during the Vietnam War, which is si Kato Ignacio. Then basically ang hitabo is ang Kato Ignacio na insay sukoy sa Vietnam War, even though ay kapila na siya gi-convince sa mga officials nga discourage mga kuyog, pero kung yun siya gusto siya makaibaw sa tinuod kung sinitabo sa Vietnam War kay feel mo gud niya ang tanang digawas nga information dili kompleto. Then sa second floor weird lang kay murag di ako kaya kay mostly ang nasa second floor kay mga pictures during sa mismong Vietnam War. So naangad to ang mga equipments nga gigamit like the bombs, the lain klase nga bomb actually. Lain nga klase nga bomb. Then ang uban kay katong
pictures sa mga injured, pictures sa mga patayng lawas, pictures sa mga broken gid nga lawas. Grabe, like imagine na patayng lawas, bungkag nga lawas, naiuban nga black and white, even though black and white siya, gilad ka kung tanawon. Tinasad ka to ang mga gamit ng mga pistols, gamit sa pagpatay. Kasi nasa yung mga pictures ko, ginuuno gyud sa naong ang mga pictures. Parang, my God, grabe no. Pasalamat po ko kaabot ato nga mga times, nagkubot kayo. Parang, ang karon nga generation is so lucky nga, ang ato na lang is to sympathize sa mga victims during that time. O at least man lang kayo about sa history and appreciate kung silang nabuhat, especially sa mga nag-sacrifice, mga sundaw. Every country has its own history, pero at the end of the day, war is a war. Naging mag-sacrifice yung mga kinabuhi o nasa yung mga mga civilian nga madamay. Hello, free ra gid ang peace. Ngano daghan magyud nga mga leaders nga diga pa sa power ahead sa uban pang mga leaders. O sa ano na sa Cyrus during that time, actually hindi kay ko hiling history, but according to Cyrus daw, kay during this war happened, during the Cold War happened, ang Philippines is busy because of the dictatorship of Marcos. So nasa ti ato kagalingong problema nga giatubangan during those years, mo to mga panahon nga grabe influensya sa communism sa laing Asian countries. So mo to siya nga medyo nagpalayo sa akong adto kay lain especially kato yung part sa mga pistols nga exhibit niya na ang background music sa pistol sa pusil gani. Kaya ang nakakuan nga part actually nakita na ko vlog daan niya kung saan siya sa dili fun nga exhibit na join ra ko ani kay una dili pag tabi alas pang content unta, but then again ako mag-expect ngayon ani may tabo na wag sakit akong dugan magtan-aw. Hopefully dili na ton mo sa bangwar mo ra tadong gi-pray o hopefully sad napa may plano ta nga mag-war hinuto ta nga may enlighten sila nga mas barato og dili gasto ang peace gid guys. World peace everyone, world peace lang gid. Nako diri karon sa gawas, mao ni siya diri ang exhibit sa ilang mga Air Force nga mga choppers, planes, warplanes, fire tanks, pagaban pang dago ka choppers, so bulldozers pa na siya. Tanawa unsa ka daghan, imagine na dagko okay na sa stanan. Mga tangke, kamahal adik mga gasto Ginoo ko. Pala lagi ko sa duha ra ilang kinahanglan daghan daya. Nalagi tao sa sud. Abdog ni tao sa sud. So imagine na, good sa kagasto, guys. Libre na gid ang world peace at ang buot. Libre na gid ang world peace. So mo na siya ang final video for my Pentacity vlogs. 8 flights, 2 buses, 1 van, a boat, and a tuk-tuk. Made this trip possible. Shoutout tayo sa mga tao na nag-comment sa mga previous videos like Christopher Arain, Friends Dean Valeroso, Justin Anor, Mary Kimberly Galicia, Nino Vernon, Rogelita Coino, and of course sa kumakoy kasi na Al, Mary Ann, Jessa, og Cyrus. Once again ako din nag-inusarang Jimmah Kabakang Bisayang Baki.